Maray na hapon, Tabi. Magandang hapon sa lahat. Pagbati kay Professor Shona Cledera sa isang napakahusay na panayam. Maraming salamat, Sir Al. Napaka, ang dami nating natutunan, no, sa lecture ni Professor Cledera. Si Professor Cledera sa pagkakaalam ko, no, ang sumusunod na sa yapak ni Ma'am Damiana Eugenio, no, nangunang manaliksik ng korido, no, bilang isang anyong pampanitikan, no. Magbibigay lang ako ng reaksyon, no, unang-una bilang isang kapwa mananaliksik ni Professor Clodera sa panitikan, no, sa panitikan sa hindi lang sa Bicol kundi sa buong Pilipinas, no. Um, Yun nga, no, kahanga-hanga ang lalim at lawak, no, ng pananaliksik ni Professor Cledera. Ang dami nating natutunan sa kanyang lecture ngayon, no, at kaya bilang isang kapwa mananaliksik, no, na sana ay may manaliksik din ng korido sa iba't ibang wika sa Pilipinas, no, tapos makabuo sila. Itong ideya na to kay Sir Bowman, no, kay Professor Ramon Guillermo. Sana may magtatag na ng isang parang no, grupo o sentro, no, ng pag-aaral ng araling korido, no. At yun na nga, no, isa si Professor Cledera sa bahagi nito o mangunguna, no, sa pag-aaral ng Kurido ngayon, no, sa buong Pilipinas, no. Ngayon, ang aking reaksyon ay higit bilang isang mananaliksik, no, kasi yung tuon ng lecture ni Professor Cledera ay yung mga babae sa agi-agi, no. Kaya ang aking reaksyon, ang kalakhan ng aking reaksyon katunayan, no, ay bilang isang babae, no. Nagpapasalamat ako sa kahangahangang lecture ni Professor Cledera kasi parang pinalalaya niya ng lecture niya, no, tayo sa pagkakakulong sa isang imahen ng babae na hindi pwedeng magsalita, no, hindi pwedeng gumalaw, no, hindi pwedeng lumabas ng bahay. Maraming hindi pwedeng gawin ang babae, no. At yung mga hindi pwedeng gawin ng babae ay nakapadron, no, sa mga imahe na nababasa natin, ano, na kinoconsume natin, tulad ng sinabi nga ni Professor Cledera kanina, no. At isa sa mga binanggit niya ay yung imahe ni Maria Clara na napakapalasa, no, napaka-common na imahe, no. Si Maria Clarang Kim, no, si Maria Clarang masunurin, no, hindi nagsasalita, hindi lumalaban, no. At dito tayo nakukulong sa imahe na ito ni Maria ng babae ang babaeng Pilipina ay dapat ganito, no. Kaya sumusunod tayo, no, na sa imahe na ito, no, na kumakalat, no, sa espasyo at umiikot, no, spatially at saka sa panahon at sa distansya umiikot ang imahe na to at pinananatili tayo sa ganung imahe na lang, no. Pero ayon nga sa lecture ni Professor Cledera, hindi, no, hindi ito totoo, no. Gumagalaw ang mga tekstong to, no, sa hindi lamang sa iba't ibang nobela o iba't ibang maikling kwento halimbawa, kundi sa mga anyong pampanitikan na popular, no. At tulad nga na narinig natin kay Professor Cledera kanina, no, ang kurido ay parang TikTok, ano, ang sabi kanina ni Professor Cledera ay TikTok, dahil hindi ko alam ang TikTok, no. Ang alam ko ay telenovela, no. So yung pwedeng parang mala telenovela ang anyo na to, no, na na humahawak sa mga katawan natin, no, sa oras na pinapalabas to sa telebisyon, no. uh, Hinahawakan tayo diyan ka lang sa tapat ng telebisyon o sa tapat ng TV, ng iyong iPad o ng tablet mo, ng ano mo, at manunod ka lang, no. At yung paghawak sa ating mga katawan na yon ng mga anyong pampanitikang popular ay maaring ganun din, no, yung paghawak ng mga imahe na naririto
sa mga tekstong popular na ito, no, tulad ng ito nga, no. Kung ang korido ay parang mala telenovela, no, yung parang si Batang Quiapo, no, kung gaano kasikat ang Batang Quiapo. Ibig sabihin nun, kung ganun kasikat ang mga korido nun, no, napanghahawakan din ng mga korido, yung mga imaheng nandoon na sa babae, no, ang mga katawan ng mga babae noon. At yun nga ang isa sa natutunan natin kay Professor Pedera, material ito, no, hindi ito imahen lang, no, na walang nangyayari sa ating katawan. Meron, no. Hinahawakan natin ang mga kausap ko mga babae ngayon, no, hinahawakan natin instinct na yan natin na pag-aakyat tayo sa yuyuko tayo, no, hindi natin namamalayan, hahawakan natin yung ating t-shirt, no, sa ating kwelyo para hindi makita ang ating mga dibdib kasi hindi pwedeng makita, no, sa pag-akyat natin sa jeep, no, automatic, no, ganun dapat ang ating mga hita kasi hindi dapat tayo nakabukaka, no. Instinct na yun, so hinahawakan ang ating katawan ng mga imahen ito, no. So yung pananaliksik na tulad ng ginawa ni Professor Cladera na nagpapakita ng mga imahe ng babae na lumalaban, pinapakita ang imahe ng mga babae na nagsasalita, nagdidesisyon, ang kailangan natin ngayon, no? Ito ay ang pag-aaral ni Professor Cladera ay mga babae sa agi-agi, no? At sabi nga niya, no, napakadaming uri ng babae dito, no, na nagpapakita kung ano yung posibleng ginagawa at hinahangad din, no, ng mga babaeng ng mga Bicolnong babae, no, ng mga Pilipino, no. Napakalayo na nito sa mga babaeng sa imahe ng babae sa mga sugidano natin, no, sa mga epiko natin. Halimbawa si Oriol, no, si Oriol na napakamakapangyarihan, napakalakas, napakaganda, no? Na mismo si Handong ay ay sa harap niya ay no, kasing lakas niya at kasing kapangyarihan niya, no. So hindi ito kung babasahin natin, no, yung ngayon ang akala natin si Magayon, 'di ba, yung daragang Magayon ay ano lang, no, umiiyak lang, no, sinasalba ni Panginoon ni Ulap, no, pero hindi, no, may mas matanda pang alamat, no, na nagpapakita na ang Magayon ay si Oriol, no. Madaldal, no, sabi nga ni Professor Cladera kanina, nagdidesisyon, no, malakas, no, at yung ikot ng mga tekstong ito, ng mga imahe ng mga babae na ito, at yung pananaliksik na tulad ng ginawa ni Professor Cladera ay mapagpalaya, no? Mapagpalaya literally, no, sa ating mga babae ngayon, ng mga kabataang babae. Uh, at napapanahong lecture, no, pananaliksik, pagbabahagi ng pananaliksik ni Professor Cladera sa buwan ng kababaihan. At sana yun nga, no, bilang mananaliksik, kapwa mananaliksik din, no, sana meron ding makapag-aral, no, sa iba pang wika sa Pilipinas, sa mga kurito. Pagbati muli, Professor Cladera. At maraming salamat sa iyong panayam. Salamat, Sir Al. All right. Thank you po, Ma'am Miles, for your wonderful insight and we hope that it inspires our audience to ask questions and maybe also share their insights as we try to learn and continue to learn the image and character of women in Agi-Agi and its power to redefine the image of role of women in literature and beyond. So at this point po, we now proceed with the open forum. For those who are watching us on Facebook, we're also take looking at the comment section on our Facebook Live. So you may type in your questions, and for those who are here at Zoom, just type po in the chat box or the Q&A function. There's no need to turn on for your microphone and video. So as we try to wait po for questions in Facebook or here at Zoom, we already have one solicited question, and allow me to read that question.
To what extent the depictions of women in agi-agis were carried over to more recent fictive forms, such as short stories or novels, in Bicol non-periodicals at least until the pre-war period. Ay, okay. Thank you for the question. That's an interesting question. Um, uh, I'll begin to answer this question by saying that hindi ko masyadong hindi exhaustive yung knowledge ko sa pre-war literature ng Bicol. Pero I am familiar with Usipon. I have read some Usipon that were produced during the pre-war and during the post-war period. Yeah, right around the World War. Tapos I can say na yung bifurcation ng vilified na madrastang characterization, yung vilified na babae, yung Eve na depiction ng babae, yung madaldal, yung burara, yung seductive na babae, at saka yung mahinhin, tahimik, matiisi na babae. Lumilitaw pa din siya dun sa mga usipon na nakikita natin sa yung mga prose na stories na nakikita natin around the 50s, the 40s, and onwards. Tapos, if my memory serves me right, hindi ko masyadong mababanggit yung titles, kasi nalimutan ko yung titles. Pero, usually, dun sa mga usipon, um, yung, yung masamang babae, kinakarakterize siya as yung babaeng galing Maynila na dumating sa Bicol. Tapos yung traditional na babae, yung yung babaeng taga Bicol, yung babaeng conservative, siya ay yung babaeng attached doon sa Spanish feminine ideal pa din. So nag-exist pa din yung bifurcations na yun. Tapos gusto kong sabihin na kahit wala akong ma-name ng specific na literary works, um, palagay ko makikita natin siya hindi lang sa agi-agi, pero pagdating din sa kahit contemporary na novels o kaya contemporary na films even. So, yung study ko nitong mga depictions ng women sa agi-agi, applicable din siya kahit hindi sa Bicol metrical romances, applicable siya sa entirety ng Philippine metrical romances. And I dare say na tumatawid siya hanggang sa kasalukuyan. Familiar sa atin yung ganitong klaseng depiction, 'di ba? Yung sinasabi kanina ni Ma'am Miles ay yung teleserye. Malinaw sa atin kung paano kinakarakterize yung mga bidang babae sa teleserye. Tapos minsan nga, alimbawa, si Maha Salvador o kaya sino ba yung mga si Erich Gonzalez, kunwari kambal sila, tapos yung isang kambal, siya yung mabait na kambal, yung isang kambal naman, siya yung masamang kambal. Tapos yung binaristic na ganitong klaseng depictions ng mga babae, parang siya yung pagtawid nitong lumang characterization na to ng mga babae na mula pa doon sa imposition ng Spanish colonial gender ideology na paternalistic. Except na attach siya sa ibang mga values. So, ayun nga, yung sa Usipon na attach siya sa values ng community, ng Bicolness, So, yung Bicolana natin ay yung puro, mabait, malabirhen na heroine. Tapos yung tagalabas na may dala ng ugali ng syudad, So, ganun usually. Hindi lang to sa Bicol, sa ibang regions din yung mga local na stories dun sa regions, ganun yung depiction ng mga taga-syudad, parang laging masama sila kasi mas liberal sila, may iba silang values na hindi aligned dun sa values ng community.